Hmm. Taba. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng adobong baboy at manok at meron tayong adobong sitaw. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayun mga kapudibi, malinis rin kami namin mga taking Kapampangan. Ang nag-request po ng pagkain natin ay si Ma'am Liz Burdas from Texas, USA. Sabi Yes. niya, adobong manok at adobong Baboy. baboy. Ayan na po yung request mo, ma'am. Ayan, kain na po tayo. Mahanta na po, ma'am. Kain na tayo. Yes. Siyempre, rice. Gusto namin rice. Ay. Tapos chicken. Yan. Yan. Sauce. Yung sarsa. Sarap. Naman. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Ma'am Liz Burdas, para sa po ang unang subo. Kain po. Kalambot. Naman. Kanyang pangaluto na Adobong sitaw. Sarap ng adobo. Sobrang lambot ng baboy mga kapudibi. Pero masarap yan. Taba. Sarap. Sana tuloy-tuloy na yung ngayon, no? Yung init. Araw. Yung araw. Huwag muna umulan. Sarap na. Yan. Sili.
Sarap. Sobrang lambot yung manok natin. Tsaka yung baboy. Masarap pagkaan. Ang sarap pagkakaluto. Ayoko na sili. Tapa, gusto mo? I love taba. Kahit mataba ako, Maganda naman. hindi tayo maganda. Masarap lang kumain. Si BBM talaga, tumaba siya kasi ma-rice talaga si Oo. BBM. Kahit hindi ako nagmumukbang, marami akong nakakain sa amin. Kahit toyo lang una namin, sarap. Rice talaga, rice. Ako, payat talaga ako. Yan. Kaya kung binabash nyo kung mataba ako, it's okay. It's a true. True yun. Pero nagda-diet na ako. Next year, sa isang araw, 3 beses ako kakain. Pero diet na yun. Bakit daw ang ingay mo kumain? Sagutin mo yun. Para alam nila. Opo. Kasi, ganun talaga ako. Tsaka malapit yung kasi mic. Tsaka, di mo naman maiwasan bumubuka yung bibig mo. Malaki talaga. Malaki talaga yung bibig ko. Makapudibi. Dapat, masanay na kayo. Bakit daw ang bilis kong kumain? Alam nyo naman po, di ba? Nagsishoutout po tayo. At sa mga nag-comment no doon sa kinain nating gulay, mga kapudibis, maraming salamat. Opo. Siyempre, yung comment nyo, nababasa namin. Yung concern nyo sa amin, nababasa namin sa mga natin daw. Yung natin. Kaya mo yan? Sa kinakain natin, siyempre. Hindi naman puro putok-batok. Diba? Thank you so much. God bless you. Meron umiiyak. Ano?
Inyaman. Yan na namin na ano to. Lagay ko na dito. Yan na. Sarap. Okay, shoutout time. Yes, shoutout time. Hello, shoutout po kay Unding Gregorio. Shoutout. Jezabel Tolentino. Ayan, siya yung nakita ko kahapon sa Gleemark. Shoutout Shoutout po kay po. Hakabalan. Salamat po kayong suporta. And happy birthday kay Camille Garsalia. Ayan, birthday niya sa September 9. At kay Rosemary Icotanim, happy birthday daw sa pamangkin niya sa September 10 naman. Bon Araneta from Hong Kong. Maria Teresa Rabacho. Shoutout daw po kay Chelsea Alan and Teresa Kaubat. Ayan, shoutout po. Excuse me. Irene Iligan Ramo. Shoutout and happy birthday kay Stephen Renrick sa September 10 din from Mami Irene. Ayan, shoutout. And happy birthday kay Shekinah Joy from Santa Maria. Ayan. Shekinah Joy Santa Maria from Ninang Irene Iligan Ramo. Ayan, shoutout and Shoutout po. Happy birthday po. Korean name niya, ayan. Happy birthday sa pinsan niya na si Julian Tanghal. Happy Eric birthday. Visitation from Riyadh, Saudi Arabia. Percy Garagasin and Baby K Garingo. Teresita Barroquillo and Barroquillo family. Sara Remorosas from Santa Cruz, Laguna. Yes. Elizabeth Palope from Abra. Carlo Mercader from Sara Iloilo. Christine Briones. Bessie Morondo from Butuan City, Mindanao. Happy birthday po kay Rosie Liwanag sa September 15. Happy birthday po. Annabel Pajardo from Mindanao. Girly Cruz from Dinalupian, Bataan. Lelen Velasco from Binyan, Laguna. Meldwin Sagsagan and Sagsagan family at sa anak niya na si Amber Miles Sagsagan. Ay, salamat po. Shoutout po sa inyong lahat and thank you so much sa suporta. Tita Olivia and Tita Cynthia, Tita Nila Pineda. Siya pa, baby Alsa sa inana ko. Shoutout sa inyong lahat. We love you all. Yes, mga kapudibis, agisan mo na naman yung pamangan mi, pero ati kami tagan, babi metong. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Love you.